Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, oras na muna natin mga kabisyo, is already 11:17 p.m. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. Mga kabisyo, ito po ang ating Friday habit. Alam niyo naman po na kapag Friday, SPG. Top secret na po ang ating pag-uusapan. Mga kabisyo, nasa kabilang linya na po natin ang ating top secret caller ngayong gabi na to. Alamin po natin kung anong kwento niya na babaon ngayong araw na to. So, di ko na po papatagalin pa mga kabisyo, kilalanin na po natin siya. Good evening! Good evening po. Kamusta? Okay na po ba yung signal? Okay lang. Yes ma'am, okay na okay. Okay. Loud and clear. Good. Kamusta kayo ma'am? Okay naman po. Lumalaban. Anong Lumalaban pinagkakabalan ng mo? patas. Yeah, lumalaban. Tama yan. Anong pinagkakabalan mo ngayon ma'am? Um, nag, nag-work po as DH. As DH. Ayan. Okay lang eh. Yes. So, ilang years ka nang nag-work as a DH? Actually, bago pa lang po eh. Mag-11 months pa lang po ako I see. dito. 11 months. First time. So, dati, bago ka maging DH, anong work mo? Naging ano po, CCA po, call center agent po sa Parang- Pinas. Parang iba yung pagkakaalam ko dun sa sinagot. Mm. CCA po, pero hindi naman po yun. Maraming meaning. Oo, kasi dalawa yung magkakaisip ko, CCA sa call Oo. center Kung pwede agent. lang din. Okay, yan. Buti nililinaw natin ng mga bagay-bagay, ma'am, na ano. Yes po, malinaw dapat. Yan. Mahirap na, ma'am. Maraming marites at maraming malikot ang isip. Iba po talaga pag CCA yung sasabihin mo, iba yung may isip. Yes, ma'am. So, call center agent ka, ma'am. Gano'ng katagal naging call center ka, ma'am? Bigyan mo muna ako ng background mo. Bali, ano lang po, 1.5 years lang po. Mabilis Toxic lang. po. Oo. Toxic yung mga kasama. Totoo ba doon? Yung jowa-jowa doon? Totoo yun? Ay, opo, sobra. Kahit po may mga asawa talagang, kumakabit eh. Na-try mo? Yung IT po namin dati, parang tinatry ako. Pero, hindi ako marupok. Okay. At saka hindi ko po siya type. Ay, pero kung type mo yun, rurupok ka doon. Ay, yun na nga. Diba? Opo. Ay, matik. Pero, eto na. So, madalas ka ba nakikinig sa ating programa? Ay, almost every day po. Ay. Pag nalobat, ayun, charge ulit, tapos pakinig ulit. So, familiar ka Nalulobot yung naman body. sa ating every Friday habit. Yes po. SPG Ating ngayong gabi na to. SPG. So, baon mo ngayon na kwento is SPG, tama? Yes po. Okay. Taga saan na muna? Nandito po ako sa Hong Kong. From Hong Kong. Yes po. Ilang taon niya? 31. 31 years old. Yes po. Itago natin sa pangalang Diva na lang po. Diva. Diva. Yes. Diva! Ito, bago Diva natin ng diva. tanungin ang SPG top secret mo. Single or taken si Diva? Single mom po. Signal ma'am. Okay. Yes.
Single hot mom po, ganun. Single hot mom? Gaano ka hot? Nagliliyab po talaga. Ay. Tuwan-tuwa yung mga driver o nakangiti ngayon yung mga driver natin. Single hot mom daw ang kausap ni DJ Titan Jello. Okay, vital statistics muna bago tayo mag-SPG Top Secret. Okay po. 35, 27, 34 po. 25? No, 27? 35 po. 35. 35? Yes. Tapos, 27, 27 and 34. Opo. Anong height mo? Uy, sabi ni Boy Pindot, ay ni Dut Dut. Uy! Height ko po is 5'3 po. 5'3", medyo mataas nga. Mataas din 5'3". Okay na yan sa babae Okay, Opo. ready ka na? Yes po, ready na. Sabi ng mga driver natin ang init, Titan. Init ngayon. Di pa nag-uumpisa. Uy! Hello sa mga driver dyan. Tontuwa pati yung mga nasa palengke ngayon, nilakasan yung radyo. Nagpupuyat yung mga yan. Oo, nag-aayos na sila ng mga tinda nila diba? Yung mga bagsakan. Lakasan nyo na yung mga radyo nyo. Okay. Diva, 31 Yes years po. old, from Hong Kong. Ano ang SPG top secret mo? Okay po. Kada off ko po, iba-iba po yung mga nakakamit ko. Tama ba ako Yes. ng pagkakarinig? Kada off mo or wala kang trabaho, iba-iba yung nakakamit mo. Yes po, DJ Jello. Okay. Speaking of nakakamit, ano yan? Nagkikita lang kayo, kumakain lang kayo sa labas, nagdi-dinner, o nagkakainan kayong dalawa? Ano po, pag type ko po, more than po dun. More than sa kain. Ganon. Napupunta po sa lugar na room na walang walang kusina. Ay, napupunta kayo doon sa room na walang kusina. At Yes pagpasok mo ng pinto, banyo agad. Yes po. Okay. Alam na. Uy, grabe ka naman. Wala akong alam. Okay. Kwentuhan mo kami. Kailan nag-umpisa na nahilig ka na magpalit-palit ng kamit up mo? Every day off mo? Ba't hindi ka nag-stick sa isang guy lang? Gusto mo ba? Boring po yun. Wow. Boring pala yung mga ganun. O sige, kwentuhan mo ko. Paano nag-start? Sino yung una mong nakilala? Tapos, paano nangyari? Kwento mo naman ko. Wala akong alam. Ano po kasi, pumunta po ako dito April last year po. Then, may ex po ako dyan sa Pinas. Ex ko na lang po siya kasi break na kami. So, 3 years po kami inabot Pero, cheater po kasi siya. Cheater po siya. So, ang nangyari po, nakipaghiwalay po ako sa kanya pagdating ko po dito. Then, ayun po, parang na-boring po ako kasi syempre, na-homesick po ako first time ko mag-abroad. So, hindi naman po ako agad-agad nagkipag-meet. So, parang April, parang mga 3 months pa po yung nakalipas. Then, kasi inaano ko pa yung lugar dito, kung paano ba yung lugar dito, hindi ko pa kabisado. Hanggang sa naging kabisado ko na po. Tapos, yun po, nag-download po ako ng isang dating app. Tapos, yun po, ang dami kong nakakamatch po doon na grabe po talaga ang pupogi po. Tapos yung mga katawan po talaga pak na pak. So, Ano mga itsurahin? Paano mo define yung ano pogi? po, sobrang pogi po, parang mga Enrique Hill, sobrang pupogi po talaga nila lahat. Parang wala ka pong pipiliing i-unmatch sa kanila kasi sobrang gwapo, ganun. Oo. Yun po yung mga kahinaan ko. So yung mga Enrique katawan. Hill, ganon, James Reid,
Yes. Pero sino ba kamukhang Mm. artista ng Finding? Ikaw, kasi ikaw yung naghahanap eh. Wala. Hindi po, morena lang po ako tapos yun nga po medyo matangkad, siyempre sexy din gano'n. Ah, Wala po akong masabing kamukhang artista, eh. Ay, pero po pala sabi nila dati po parang may pagka Camille Prats po gano'n. Oh, meron nga. Mukha nga ni Sabi Camille ko Prats. konti lang daw po. Oh, yung mga buhok lang, Tapos ganun. gano'n, mga kilay lang gano'n. Pero hindi ko po alam, parang wala naman po kasi talaga. Ah, so yun nga po, basta sabi daw po kasi nila sa'kin ano daw, attractive daw po gano'n. So, ang mga nakakamit mo, ganun kabibigat, ang gagwapo, ang Sobra gaganda. po, oo. Iba-iba pong lahi, may mga Mhm. Korean gano'n, mga gano'n ba, mga Chinese, more on Chinese po. Okay, ang una mong nakamit yung nandiyan ka, sino? Yung ano po, okey lang po bang sabihin yung ano, yung nationality nila? Sabihin mo. Okey, okey. Ano Basta po, ako, nakikinig lang ako dito. sige. Ano po siya, Singaporean Vietnamese po. Kamusta Yung naman? first na nakamit. Grabe, grabe po. Unang kita ko pa lang po parang nalaglag na yung panty ko. Talaga? Sobra pong ano, parang hindi mo alam kung para siya pong anime character, alam mo yung ang perfect gano'n, Mhm. ang tangos ng ilong, tapos yung labi niya sobrang pula. Mhm. Tapos, hindi pa siya gano'n katangkad, like mga 5'7" lang siya. Pero ang ganda ng katawan po niya, talagang nauhaw ako bigla. Tapos napainom ako ng tubig nung nakita ko siya Nauhaw kasi ang camel. yes po. Okay. Nauuhaw po ako kasi ako po unang nakakita sa kanya, eh, tapos ano, yun nga po kasi siyempre ayoko naman po makita niya ako na una kasi nga, hindi gano'n lang po talaga ako gusto ko makikita ko muna yung kamit ko, eh, bago ako. Para in case man po na hindi pogi din ano may dahilan mag-e-exit na ako Oh, gano'n. choosy ka ha. Choosy kang diva ka ha. Ayun po, tapos dahil po type ko siya, ayun kumain po kami then after namin kumain naglakad-lakad sa park then Mhm. ako na po talaga yung nag-ano sa kanya ano mo yun, nagbigay ng motibo. Sorry. Na sinabi ko po sa kanya kung, meron ba siyang alam na place na puwedeng magpahinga gano'n. Paano Tapos mo sabi niya, sinabi? Ibang lahi to, di ba? ano po opo, sabi ko sa kanya, Ayan, ayan. sabi ko, I'm tired sabi ko, Uy! Ti opo, kasi kanina pa po kami naglalakad Oo. sa park paikot-ikot. Tapos sabi niya, "Okey, we can sit O first," kunyari, sabi niya. aarti natin ha. Kunyari, ako yung Okey po. Amerikano, ikaw yung ano ha. Ikaw yung ano. Vietnamese po, hindi Vietnam. Kunyari, Amerikano. Vietnamese ako. Okay, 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 Opo, okay, okay. Sige, sige, sige. Go, go, go. hmm. I'm tired. Are you not tired? Ah, oh, I'm not tired, but what do you want? Um, do you know a place where we can rest? Like Rest? just to chill and can watch movie or something. Ah. Oh, wala akong alam eh. Mali po. Ang sabi niya po sa'kin ano, sabi niya, "Yeah, I know a place, Oh, but they want to come with me." Tapos sabi niya. Tapos sabi ko, "Oh, yes." Sabi ko, "Yes, let's go." Tapos gano'n po, ay, gano'n agad. ganun yung ano. Mm, Hindi wala pumunta kayo. ng mag-isip-isip pa. Tapos ayun po, nag-book na po siya agad do'n. Then 'yun, pinuntahan na po namin, then ayun nag-relax pagdating po sa room, nag-relax lang po kami ng konti tapos kasi pagod na nga po, eh, nag-shower po ako. Nag-shower po talaga ako. Wow. Tapos ano, siyempre bago pa lang po lumabas ng bahay, nag-ano na po ako, alam na, nag-harvest na. Tinanggal na ang mga balahibo ng pusa. Yes po, kasi alam ko na ano, pogi pogi siya, eh, nakaka-chat ko na siya that time, eh. Tapos 'yun, alam na, eh, may balak talaga Mhm. ako. Tapos 'yun na,
pagdating po namin dun nag-shower ako, then siya nagse-cellphone lang, nagchi-chill-chill lang. Mhm. Tapos sabi ko sa kanya nung ano na po, yung lumabas na po ako, naka-towel po ako, ta's nagulat po siya. Tapos sabi niya, "Oh," sabi niya, parang hindi niya po alam yung reaksyon, parang lalaki yung mata niya. Tapos, sabi ko, ah, "You can shower now," sabi ko. Tapos nung ayun po parang hindi niya po alam kung magsha-shower ba siya or ano, or uunahin niya bang, sunggaban ako, parang gano'n. Oo. Pero maarte rin po ako, gusto ko po mag-shower muna siya kasi naglakad kami pawis siya, Anong gano'n. anong una niyang Tapos ginawa? ano po, ayun nag-shower nga po siya kasi sinabihan ko mag-shower, eh. Sabi ko kasi, mamaya na. Siyempre nagka-idea na po siya agad kasi siyempre naka-towel lang po ako. Mhm. Ta's yun, nag-shower po siya. Na pagtapos niya po na mag-shower, nagmadali nga po siya, mag-shower parang 2 minutes lang ata yun. Uy, Tapos paglabas niya po, grabe po, wala po siyang ano, walang nakatakip. paglabas niya wala siyang tuwalya, Opo, gano'n? walang tuwalya. Tapos Tapos nakausli sabi na? niya, akala ko po ano, akala ko nga parang ako yung ano sa kanya, yung tawag dito, mas wild, pero mas wild pala yun. Oo. Kasi ano, sabi niya sa'kin, lumapit po siya sa'kin, nakahiga po ako sa ano, nakatihaya na nakahiga. Tihaya ka na Tapos talaga kaagad, gano'n? yes, opo, nakatihaya po pero naka-towel pa ako. Tapos sabi Mhm. niya, lumapit po siya dun ta's parang ano nga, ako parang kinakabahan na nai-excite. Ta's sabi niya, "Can you wipe me?" Sabi niya po gano'n. Uy, can you wipe me? Ano sagot Oo, mo? kasi basa po siya, 'di ba, walang kahit ano. Tapos ano, grabe po, ang tigas na agad nung ano niya, ng batuta niya. Yung batuta niya ba meron pang helmet? Wala naman po. Good thing nga po walang helmet, eh. Ah, tanggal Kasi na. iniisip ko nga yun, sabi ko baka wala 'tong ano, kasi ibang lahi. Eto na. Oo, good thing tanggal naman po. Tapos yun nga po, pinunasan ko po siya. Parang hindi na nga po natuloy yung punas ko sa kanya kasi hinalikan niya na po agad ako sa leeg, gano'n. Ay, Inattack na agad ako. anong pinaka-wild na ginawa niya sa'yo? Ginawa niya po, ano ba 'to ginawa niya, kasi wala po kaming protection, that time, eh. Mhm. Medyo kinabahan ako ng slight, pero ano po, yung pinatong niya po ako dun sa may lamesa, gano'n. Uy, Pinatong niya po binuhat niya po ako, tapos pinatong niya po ako dun sa lamesa. Eh, ang laki-laki po ng mga bicep niya kahit hindi siya katangkaran, pero talagang ang lakas niya po. Talagang si nabuhat niya ako dun. mhm. Tapos yung nagawa niya rin po yung parang habang binubuhat niya po ako, yung may ano, yung bumaba yung gano'n. Ay. Ang saya. So gaano kayo katagal doon nag-stay? Ano po, inabot lang kami ng 2 hours po kasi ano, 2 hours, mahaba-haba. opo, may curfew kasi ako, maaga. Kaya 2 hours lang, sabi ko. So kung So, sa 2 hours na po yun, naka 3 roads po kami, gano'n. uy, 3 rounds? Hanggang CR po, muntik na nga po kaming madulas, eh. Talagang sinulit sarap mo yung day off mo, no? Sobra po, solid. Basic, pero solid. Yeah, basic na basic talaga, Yan, grabe. yan, yan. Ay, Oh, grabe. ito 'Pag na. naisip ko nga po parang bumabalik Kung ako. i-rate mo siya, ito yung Mm, una. Ito yung una, di ba? opo. Okay. Kung i-rate mo siya 1 to 10, ilan? Ano po, parang perfect po, 10 talaga, eh. 10? Opo, kasi talagang perfect, yung mukha pa lang parang ano, eh, Oy, okay. So, ang siya sobrang 10. mukha. Itatabi na natin Yes to, po. ah. Si anong code name nito? Anong code name nito? Ano bang T po, T. T? T kasi T na lang po kasi Ba't T T? yung T lang Tigas, po kasi ganon. nakalagay sa Telegram niya, gano'n. Parang telebubble, parang Ah, gano'n. okay, okay. So, siya si T. Okay. Yes po. Bakit yung pangalawang day off mo, iba na naman? Hindi si T. Opo, iba na naman po, iba na Bakit naman. bakit nga? Pero Anong kasi, dahilan? nasa ano po kasi siya, nasa Bangkok, nasa vacation, Mhm. gano'n. Siyempre mag-o-off ako, parang sabi ko, "Ang boring naman nito, wala akong kamit." Parang gano'n. So, Ay, siyempre marami po akong nakakausap sa dating app. So,
Ang dami pong choices, ako na lang po yung namimili kung sino ba, gano'n. Tapos ayun po, yung nakamit ko naman po sunod ano naman po siya, um, British po siya. Uy, kamusta Pero to? naka-base po siya dito sa ano, sa Hong Kong, gano'n. Mhm. Hmm, Yun naman po siya, ay grabe grabe din po yun. Sobrang perfect po talaga ng mga international ng mukha nila, parang walang walang pintas. Pero yung mga amoy okay Tapos naman? opo, okey naman po. Kasi 'pag once na naamoy ko din po meron din naman po akong nakamit na naamoy ko po siya, na-turn off po talaga ako. Pero Actually, iniwan ko po itong siya. pangalawa, kamusta, okay? Ay, okey po ano, actually nasa sinehan nga po kami nung ano, nung ito, ano, nasa sinehan po kami. Oo. Ikuwento ko na po ba ulit, tuloy-tuloy na? Kuwento mo na. Oo, yun sa sinehan naman po, yun niyaya niya nga po ako siyempre kumakain po muna dun, nagsine po kami. Nung nasa sine na po kami, kung saan-saan na po gumagapang yung kamay niya. Tapos una-una po dun pa lang sa kiss-kiss niya, kini-kiss niya pa lang po ako, hanggang sa, napupunta na po dun sa bandang leeg na hanggang pinasok niya na po yung kamay niya. Ang ganda ng kamay niya, maugat, gano'n. Parang ano, basta gano'n po. Tapos pinasok niya na po, nilamas-lamas niya na yung cocomelon, gano'n. Ay, Ah, Pagkatapos po dun, masyado po pong mabilis, gano'n, hindi ma'am, okay lang yun. sakto lang. Tapos yun po, maya-maya po naramdaman ko po bumababa na po yung kamay niya. Nandun na po sa ano, sa talagang, Sa yung ah, papaya, gano'n. pinaka-hotspot, opo, gano'n. From papaya po bumaba na dun, sa Mhm, tahong gano'n. mhm. Ay, grabe po. Habang nanonood po habang nanonood po kami ano po siya, nagfi-finger licking dun sa baba, gano'n. Tapos ano pa nga po, sabi niya sa'kin, try ko din daw pong isubo sa kanya. Tinry mo? An nung ano po, kasi marami pa pong tao that time, tapos parang Mhm. nagtagal po kami ng konti dun, yun sabi ko kasi there's a lot of people, sabi ko sa kanya. Sabi ko, ano, maya-maya parang sabi ko, "Later, let's wait for a while," gano'n. Can you Tapos yun please po nung wait? mga tapos nung ayun na po, medyo nagle-less na po yung mga tao dun, Mhm, lumipat po kami ng ano, ng, ibang upuan. Dun po kami sa bandang gilid na medyo siyempre po sine medyo madilim madilim talaga. mhm. So dun po kami, ayun. Ang ginawa ko po, siyempre masikip po kasi, medyo masikip, hindi naman ano, so parang tumagilid lang po, nakatagilid lang po ako, na bumaba po ako, bumaba ako sa ano niya, yun parang lumuhod gano'n, pero nakatagilid, ang hirap ng posisyon. Alam mo next time kapag gagawa ka ng gano'n, saan ka dapat pumosisyon? Saan po ba dapat? Dun sa pinakataas. Dapat Dun sa ano nga po, parang mga pinakatuktok kayo tapos three gilid na gilid. pataas po, Wala, 'di ba? yung pinakatuktok talaga yung last row. Dun sa Ah, pinakatuktok. Doon walang nag-iisip na umakyat sila dun. Tapos dun kayo sa may may bandang sulok. mailan-ilan din po dun, Doon Digis kayo sa may Yellow, bandang sulok, sa may madilim. Oo, madilim naman po dun sa pinuntahan namin, Tapos pero medyo maglagay ka masikip ng lang po. kumot. Grabe naman po sa O kumot. yung kaya balabal ganun. Wala po akong dala, jacket lang, kaya Yes. ano, jacket lang yung ano. Hindi, balabal ang pinakamaganda. Next time po. So, Next time po kasi may nagyayaya ulit, ay, may nagyayaya ulit. Mm. So, Ayun po, natuloy kahit kayo papaano doon po, sa sinihan. opo, ano po, naisubo ko naman, tama, naisubo ko naman po. Kaso hirap na hirap po ako, pero ano, ramdam na ramdam ko po yung mga ugat, Diyos ko po. Kamusta yung mga ugat? Ano po, ang lalaki. Parang kamuting maugat. Di after nyo doon sa sinihan, saan kayo pumunta next? Hindi na po kami nag-ano, nag-iba kasi dun pa lang po sa sinehan, since medyo matagal naman po kami dun, nilabasan po siya agad. Ay, nahigop mo Nilabasan agad po yung siya lakas agad, niya. parang mga ano, siguro mga 3 second 3 3 3
wala pang 3 minutes ata yun pag-aano ko sa kanya, eh. Ibig Na ano na sabihin, po siya. nagalingan sa'yo? Opo, talagang gusto niya pa nga po lunukin ko, eh. Diyos ko, hindi ko naman malulunok. Ayoko. So, saan niya binuga? Ano po, dun po sa tissue. Kinuha ko po yung tissue sa bag ko, dun ko po inano, dun ko po dinuragan. Talagang grabe, no? Winagayway mo yung bandera ng Pilipinas talaga sa Hong Kong. Hindi lang Ay pang naku. Pinas, pang international din. Opo, pang international talaga 'to, dapat laban tayo, gano'n. Iba ka. So, natapos kayo doon sa Opo. sinihan. Rate 1 to 10. Dun po ano lang, siguro po mga 8 lang, although pogi siya, pero hindi po kasi ako na-satisfy, hindi na gano'n. Hindi po ako nilabasan, siya lang. Ay, 8 lang siya. Opo, 8 lang, hindi siya umabot sa ano. Mahinang nilalang. Oo, medyo mahina pa po. So, the best pa rin to Pero si T. the best pa po talaga 'to si T, yung parang first time ko. Although, yun nga po, marami po talaga akong nakaka-meet. Meron din po sa beach, Oh, gano'n. teka lang. Hmm. Isa-isayin natin yan. So, si T10, eto si second. Anong pangalan nito? Anong code name nito? Ito po si ano, si Ben po. Bantod ng pangalan. Oo nga po, pero ano, kahit Pang British po siya, international Ben. ba yun? Pero Parang pang ano oh, natin yun eh. Uy, Mang Ben, hi. hindi po, eh. Alam ko po meron ano po yun, meron naman sigurong, dugtong yun, kaso parang Ben lang yung nilagay niya na ano dun sa ano, Ah, PG, gano'n. Oo. dugtungan mo sana, Ben, tapos 10, gano'n. Oo. Ay. Ang Okay, pangit. si Ben, hindi nakaabot ng 10. 8 lang. 8 lang. Okay, Ben, 8 lang siya. Mm. Alam mo, ang tama dyan daw pangalan is Ben Bang, gano'n. Ben 10 po, Biten is Biten. Binten, Uy, ang gano'n. galing. Biten. Iba talaga Pinay, ah. Biten. Okay. Kaya siya Ben Opo. Biten. Okay. Ito si T. Talagang tigasin. Sa Yes po, pangalawa, si tigasin Ben talaga. Biten. Okay. Sa pangatlo, sino to? Ito naman po, yung pangatlo po, ano, Malaysian Singaporean din po siya. Ay, iba pala yun. Medyo ano Malaysian to, kung Singaporean. Malaysian Singaporean, medyo ano to, moreno, parang ganon. Parang Pinoy ang kulay, ganon, maitim Opo, ba? opo, Oh, yan, tama, yan, yan. tama. Siyempre, Tama. marami tayong kaibigan na Malaysian Singaporean. Kaya pala. Oo, naniwala ka naman. Ayun. Ay, Hindi, totoo po kasi na medyo tan joke lang. sila. Yes, totoo, tan sila. Tapos Opo, mukhang Pinoy same lang. din, 'di ba? Mukhang Pinoy din. Ganun, Opo. basta normal. Parang hindi mo, pag hindi sila nagsalita, hindi mo mapagkakamalan na Opo, ibang hindi. lahi sila. Malay kasi sila, gano'n. Yes. So, kamusta naman? So, ito naman po, yung sa beach naman po ito. Gano'n. Since ang pangit po ng mga beach nila dito, actually. Mhm. Basta gano'n, pangit po yung beach nila dito. Niyaya niya po ako. Tapos sabi niya po, may ano po kasi siya, may motorbike, gano'n. Mhm. Tapos niyaya niya po ako, sabi niya, kung gusto ko daw po mag-joyride, gano'n, mag-ikot-ikot dito sa Mhm. lugar nila. Tapos sabi ko, mukhang maganda to, mukhang fun talaga to kasi, yun mo yun, maiikot ko dito. Tapos, yun po, nagdala po siya ng tent. Mhm. Tapos sabi niya, ano nga po, chill-chill kami sa tabing dagat, gano'n. Since sabi ko, sige, gano'n. Bumili po siya ng alak, gano'n, pampainit, gano'n. Alam ko Uy. naman na may balak na siya, eh. Pero maganda rin po yung katawan niya actually. Hindi po talaga ako nakikipag-meet sa mga malalaki yung tiyan, gano'n. Ay, gusto mo yung mga ano? Yung mga may mga slim? abs po, mga Oh. bicep talaga, yung mga pumuputok, gano'n. Huwag mo minamaliit yung mga dad bod. Ay, gano'n po ba? Yes. Hindi pa ako nakakatikim. Pag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Pagbalik ng Pinas, joke lang. Wag mong subukan. Pero ito na nga, no, bago natin ituloy itong kwento, every time ba na makikipagkita ka sa iba't ibang tao, alam mo na gusto mo talaga, naka-mindset ka na ba na, bengbangan to?
Ano po, marami po akong nakamit, pero yung iba po talaga na hindi ko kinukuwento sa inyo is yung mga hindi ko po talaga type. So, parang, nakikipag-meet lang ako gano'n, kain gano'n, ta's umuuwi na nakikipagkita na po ako sa ibang friends ko na mga babae Oo. gano'n. Pero alam ko na kaya mo hindi siya naging type kasi yung nakita mo siya sa personal, ang layo dun sa picture niya at itsura niya dun sa dating app, tama? Medyo po may pagkagano'n, ma-filter din sila, eh, Oo. yung Pero iba po, pero yung iba. yun nga, kaya ka ba naghahanap lagi sa dating app para talagang may kabengbangan ka? Ano ano bang goal mo? Ano, hindi naman po sa kabembangan palagi, parang kasi yung bengbang po parang gusto ko lang yun pagka talagang natipuhan ko yung lalaki. Oo. Kasi may parang sige po, out of sabihin na nating mga 15 na nakamit ko is parang, yung nakaano ko lang dun is parang 5 gano'n. Uy, Oh, totoo, unti lang. opo, konti lang po. Hindi kasi yung iba Piling-pili. po hindi ko type, eh. Minsan po 'pag hindi ko type yung amoy, hindi ko type yung minsan meron pa nga po yung may bad breath, eh. Sabi ko, "Ano ba naman 'to?" Tawa-tawa po ako, grabe po. Ang hirap huminga. Ano, ayoko sumakit yung panga ko, my goodness. Dapat tinuruan mo pahigop lagi magsalita. Ay. Hindi po bumili po talaga ako ng mask. Tapos Ah. mga ilang minutes lang po sabi ko sa kanya, sabi ko, "Ay, hindi po maganda yung pakiramdam ko." Sabi ko, "I'm not feeling well, I think I Why? need to go home Siyempre to rest." nagtanong yun, Gano'n. why? Why are you not feeling well? Gano'n, Kasi ang tatanong yun baho eh. po ng bunganga. Nakakahiya naman pong sabihin na, "Ay, ang baho ng bunganga mo, nahilo ako." Ay. So, eto na. Balik tayo sa istorya Mhm, sa ikatlo mong opo, nakamit mm. at sa dagat kayo Ah, napunta. opo, Nagaya sa ng dagat, inuman, tapos mm. alam mo nang may balak sa'yo. Ano mga Opo, sumunod na yung inom nangyari? naman po namin hindi naman po gano'n, parang mga tigda-dalawang beer lang po kami gano'n, kasi hindi talaga ako mainom. So, yun nga po, nandun na nga po kami sa tent, hangga't sa humiga po kami. Tapos ano po siya, parang mahiyain po kasi siya, Mhm. mahiyain pa siya. So, ako na naman po yung umuna. Anong ginawa mo sa Ako na dagat? naman po yung ako naman po umuna sa kanya, siyempre nakahiga po siya, nagse-cellphone po siya, parang gano'n. Parang, patay mali siya. Tapos ang ginawa ko po pumatong po ako sa kanya. Mhm. Pagpatong ko po sa kanya, tinanggal ko po yung cellphone na hawak niya. Tapos ayun po, hinalikan ko na po siya kasi ang bango naman niya, eh. Uy. Ang bango, amoy alak, gano'n. Tapos, yung may candy po ako, 'di ba, sinubo ko po yung candy ko. Tapos yun, halikan po kami, nagpalitan kami ng candy, gano'n. Pass the candy. Ang refreshing. Opo, bale ni-romance ko po talaga siya, like hindi nga po kasi hindi nga po kami nahiya, eh, pero yung ano niya naman po is sinarado naman po namin yung tent namin kahit na medyo may Mhm. kalakihan din kasi yung tent, eh, kaya kahit 'pag alog-alog hindi naman po sa gilid. 'Di ba po may Halata. mga tent na parang maliliit lang? Mhm. Yun sa kanya kasi parang tent niya parang parang pangkasya yung 5 tao, eh, gano'n. Ay, maluwag nga. Mm. Maluwag po. Kasi minsan ginagamit daw nila ng mga barkada niya. Tapos, ayun po, niromansa ko po siya dun, gano'n. Nakikiliti po siya, parang tanga siya. Tapos, tinuturuan ko pa nga po siya, hindi ko alam kung bata pa po kasi siya, parang nasa 25 lang po ata. Ay, Eh, ako bata po pa nga. 31, eh, oo. Sinubo ka na ng panahon. Opo, sobrang ang babata po ng mga nakakamit ko, wala pa po atang lumalampas sa'kin. Tapos yun nga po, sabi niya habang niroromansa ko po siya, umuungol po talaga siya. Sabi niya, "Oh, fuck," gano'n, gano'n. Sabi niya, "Shit," gano'n. Ano ulit? 'Di ko narinig, eh. Paano? Ano po, sabi niya, "Oh, fuck, shit," gano'n. Gumagano po talaga siya tapos
Tapos tapos po ayun nung pababa na po ako yun talagang parang ano nung hinubad ko na po yung short niya, Mhm. may ano na po agad, Ano? may parang ano na agad, eh. May bakas na kaagad? Mm. Oo, hindi ko parang ano po ba tawag nila free cam, gano'n? Ay, hindi ko alam. Wala akong alam sa mga ganyan, eh. Basta may free cam na po siya tapos ayun pinunasan ko po tapos sinubo ko po ulit gano'n habang hinahawakan ko po yung sa chest niya kasi ang ganda ng katawan niya. Tapos habang nakatingin sa kanya tapos sumisubo siya ko gano'n. Tapos umaangat-angat po talaga siya, grabe yung ano niya, parang feeling ko ngayon lang po siya nakaranas ng gano'n. Mhm. Tapos ayun nga, ah nung pagtapos po igigil na siya parang hindi pa ako natapos sa kakasubo sa kanya hindi lang inabot yata yun ng ano, parang wala pa atang 1 minuto yun. Ako naman po yung hiniga niya. Tapos iyon po nirewansa niya din po ako hangga't sa hangga't sa nakarating na po siya sa baba. Hindi po siya actually magaling, maganda lang po yung katawan niya pero hindi siya marunong sumubo ng tahong. Parang triny niya naman po pero parang hindi siya gano'n kagaling. 'Di ba? Oo, po. Maraming nagtatanong dito, hindi daw totoo yung story mo. Paano mo, susuportahan na hindi totoo 'to? Ah, Ewan ko po sa kanila kasi ito naman po based on my experience, depende po sa iba kasi siyempre alam mo naman po pagka OFW, boring gano'n. Oo. Hindi lang naman ako yung gumagawa siguro nito, uy. Tingin mo marami ring mga katulad mong DAs or Um, mga na Opo, nag-iibang actually bansa? meron po ako na yung kaibigan ko po gano'n, pero hindi naman po ano kasi hindi rin po ako pala kaibigan, Mhm. Meron din po akong kaibigan na actually siya po yung nagsabi sa'kin ng about sa app na yun na puwede kang makipag-meet Ano diyan ano kung bang gusto app mo 'yan? yung Baka ano. puwede namin, ano. Ano po, yung sa ano lang po, sa Facebook lang po. Ha? May dating app po sa Facebook. May dating app meron ba sa Yes Facebook? po, meron po, meron. I-aano niyo po yung mga malalapit sa'yo, yung mga kasi at least nandito ka sa Hong Kong, yung sa Hong Kong lang yung ma-ma-match ko gano'n. Talaga mo, tignan mo Depende ko. po sa Hindi lugar. ko alam, ha. Meron po, try niyo po, try niyo. Search niyo sa Google. Wala akong alam, eh. Alam mo naman Basta ako, yun po masyado akong talagang ano ignorante. doon. So, ah, nawala na yata ako sa kuwento ko. Oo. Ah, may oras pa po ba tayo? Oo, marami tayong oras para sa'yo. Nakakahiya, eh. So, anong pinaka-wild na nangyari sa'yo? Gusto ko malaman, eh. Ano yung pinaka hindi mo malilimutan sa lahat ng mga nakamit mo dun sa 5 nakabengbangan mo? Sino yung pinakamatinding hindi mo malilimutan na, wow, iba 'to? Yung sa ano po, ano po, yung isa po na nakamit ko na, ah, ano po siya, hindi ko po sabihin ko po ba yung ano niya? Sinabi ko naman yung nationality, 'di ba? Go, sabihin mo na na Kasi baka sabihin. mamaya sabihin naman nila ang dami namang Wala, nationality 'to. nababa na yung memo sa Ano akin. po siya, ay sorry. Ano po siya, ano 'to, Indian Singaporean po. Indian, Indian Singaporean. Singaporean po siya, opo. Malalaki Pero 'to. hindi po siya katulad ng mga maiitim na Indian, ano po siya, maputi po siya. Oo. Yun naman po yung may nangyari po sa'min sa kotse lang po niya gano'n. After po namin mag-bar, dumiretso po kami sa kotse niya kasi yung mga hotel nga po dito parang napuno na po gano'n, parang mahirap na mag-book. So, pumunta po kami sa kotse niya tapos dun po kami nagbingbangan sa ano niya, kotse niya. Ano po parang una-una po gusto niya sa labas, dun sa ano po kasi wala naman po masyadong kotse dito, So, parang yung mga parking dito, tsaka parang mga tulog na din yung mga tao. Mhm. Dun po kami sa labas muna nag-ano, hinubad niya po yung salwal niya tapos pinaano niya po sa'kin yung ano niya, binvideo niya sa'kin yung kanya. Tapos, pagtapos po nun, yung tinuwad niya po ako dun sa may likod po ng kotse tapos dun niya po ako inano. Malaki din po yun sa kanya kaya po ano, na-solve din po ako dun. Yun lang po siguro yung pinaka feeling ko na, O um, parang ano ba tawag dito, yung kasi siyempre labas po yun, oo 'no. Parang too risky ba, parang baka biglang may makakita sa'min gano'n.
Wild yun. Yun po gano'n, dun niya po ako dun Di niya po ako inano sa tinuwad. yeah. Di ba eto, until now single ka, tama, sabi mo kanina. Opo, single po. Ba anong tingin mo, tutal natikpan mo na yung mga iba't ibang lahi. Opo. Tingin mo, sino ang pinaka the best na performer or talagang alam mong iba ang kargada at Si iba ano din? po, yung una po si T po at saka ito po yung sa yung sa last po. Si T tsaka si I, gano'n. Yung mga Pinoy walang panlaban tingin mo? Yung mga Pinoy po, paano ba 'to, yung ex ko po kasi maliit, eh. Kaya hindi po ako nag-e-enjoy sa kanya. So wala. Opo, minsan gumagamit pa nga po kami ng backup, gano'n. Ano yung backup? Ano yun? Ano po, yung mga sex toy po, gano'n. Ay, sorry, sinabi ko, wala. Kunwari ka Bawal pa. po ba yun? Sorry. Yung mga toy. Opo, mga toy, S-toy po, gano'n. Mm. Ayun po yung minsan yung bumibili po kami, gano'n. Tapos siyempre parang explorer din po kami. Mas nag-e-enjoy pa nga po ako dun sa mga S-toy, kaysa sa kanya. Ay, Opo. di ba sabi nga daw Kaya kapag Pinoy, ibang mag-perform? Pati ultimo, opo, magaling po siya mag-romansa, magaling po siya kumain, pero pagdating po dun sa niya, parang hindi po masyadong maramdaman. ay ganun. Pero di ba depende naman yan sa sa mga pwesto-pwesto kung paano masapul yung gusto mo, ganun. Minsan naman po dito, naso-survive naman, gano'n. Nakakaraos din, no? Opo, nakakaraos naman, minsan gano'n. Ngayon, di Pero ba? kadalasan Okay. po. Ngayon, di ba, may mga plano ka pang nangingilala ka pa rin ba until now? Ay, meron pa din po, pero ngayon po medyo naglaylo po ako, pero may Mhm. mga gusto pa rin pong ang dami po, natatambak yung message sa'kin, eh. May mga gusto pa rin po talagang makamit. May time nga po na parang sinabay ko na yung 3, pero hindi ko po sinabay na na magbibanga. Mhm. Sinabay ko lang po silang i-meet, gano'n. Di ba pwede ba namin malaman? Total naman, mag-12 na. Ano ba yung Opo. pinapangarap mo na maranasan mo sa pagkatao mo, sa buhay mo na experience sa bed or Ah, sa buhay mo na ayoko masabi yung S eh. yung gano'n po. Siguro Oo. po parang nakukulangan ako, eh, parang gusto ko ng explore pa talaga. Ano nga mga gusto mo i-explore? Yung mga yung may mga katulad nung mga sinabi po kanina, 'di ba, yung gusto ko ma-try yung mga costume na 'yan. Ay, Kasi parang hindi ko pa nata-try yung mga ganyan, eh. Yung mga yung mga 50 Shades, foreplay, yung gano'n. ganon. Mga 365, gano'n. Yung maraming yung marami silang gamit. Yung itatali ka, no? Opo, yung mga tinatali-tali tapos yung mga payate-yate, yung mga gano'n. Ay, Wala pa, eh. Gusto ko yung sa yate-yate. gusto mo ipakilala kita kay Vince tsaka kay Blossom? Ay, patay ka diha. Oh, i-connect kita doon. May number ako dito ni Vince tsaka ni Blossom. Naku po, 'wag na, baka na 'yan. Si Baka Vince, lumala na ako. yes, si Vince and Blossom, sa mga bago nakikinig sa atin, sila po yung Grabe kasi caller Sky natin Ranch. kagabi. Sila po yung gustong-gusto ng foreplay. Yung mga lumala mo ng buong pagkatao tapos yung naglalangis na parang aswang. Opo, yung mga langis. Gusto ko nga rin po i-try yung langis-langis na 'yan, Mhm. pero So, wala pa po. so di ba, kung bibigyan ka ng pagkakataon na mag-costume, anong costume ang una mo susuotin? Parang military gano'n o kaya zombie, yung parang Ay, zombie na nurse, gano'n. military? Yung nakita niyo po yung zombie na nurse na parang nagwawagay-wagay ng ano bang movie yun? Parang yung ang laki ng dibdib. Ay, ganun? Opo, yung may yung parang punit-punit yung dami. Silent Hill daw. Gano'n ba yun? Yun. Ang galing talaga ng mga backup ko dito. Ah, Galing ni Dut-Dut. Gusto Yun, mo ba mga gano'n, ipakilala mga kita kay military, Dut-Dut? gano'n. Kay Dut-Dut, gusto mo pakilala kita? Ay, kadut
Baka po mas masahol si Dudut. Ay. Malalaman mo yan pag uwi mo dito sa Pilipinas kung paano siya mandut-dut. Pag-uwi ko po, pupunta talaga ako diyan siguro sa studio niyo. Saan po ba yan? Tabi lang doon ng Star City. Tapos tabi rin ng Aliw Ah. Theater. Kailan ka ba Oo, uuwi? madali lang yan sa angkas. Ay, matagal pa po. Ano pa? April pa po. 2 Ito- years kasi contract. Ito na April na neto? Next year po. Matagal pa. Mabuti naman. Ganun. Opo. Anyway, nako. Opo. Anyway, Wala nang... may gusto ka pa bang sabihin? May gusto ka pa bang ikwento? Wala na po siguro. Time Sure to ka? sleep na. Pero Kasi di ba, tanong ko ano lang sa'yo, hindi ka ba natatakot na baka magkasakit ka? Ito muna, seryoso muna tayo bago natin bitawan tong call natin. Hindi ka ba natatakot na baka matimingan ko to, may sakit ito? Kasi na-mention mo kanina. Hindi, Hindi po, ka kaka-medical ko pa nga lang po actually. Kamusta naman Wala yung medical naman mo? po. Okay naman po. Safe, no? Opo, safe naman. Di ba last question, okay lang? Apo. Matanong ko lang din, bakit mo ginagawa ito? Kasi, syempre, yung iba sinasabi, Ano daw baka si Diva malende, si Diva ang daming ang gustong mangyari. Ano ba talaga? Diva, ano ba yung gusto mong mangyari? Bakit ka nakikipagkita? Ba't iba-ibang guy? Ba't ganun? Ano lang po, siguro for fun lang, ganun. Ano lang, para lang sa fun. Kumbaga, ine-explore mo din yung sarili mo. Opo, ganun lang. Kumbaga, hanggat Pero, wala pang jowa. Titigil din naman ako, pero wag mo na silang okay lang, nagme-medical naman ako eh. Sabagay, ba't nga sila pakialamera? Sarili mo naman Oo. yan, di ba? Opo. My body? May decision, ganun. Yeah. Hindi. May body, Ano ba? may rules. Gano'n. Akala ko may body, may decision eh. May Ay, care din naman. Yan, pwede. Yan. Opo. Gano'n. So, Diva, may last message? May gusto ka bang batiin? Pamilya mo dito sa Pilipinas? Wala naman po. Siguro po, na lang, yun, ingat na lang kayo dyan, mama, papa. Yan yung mga ano anak ko. pangalan nila? Ayoko na silang, ay, hindi ko na po sasabihin. Hindi na po, okay na po to. Baka mahalata pa ako. Kala ko nakalimot ka pa. May kala mo interview lang to eh. Ganun. Opo. Nako, dumating na po yung boss ko. Natutulog na daw. Sabihin mo, kausap mo si Titan Jello. Hi, boss! Nagpupuyat kasi ayaw nila nagpupuyat. Nandyan ba yung boss mo? Ako po. Ano bang lahi ng boss Dumating mo? In-check po. In-check. Okay. Opo. Hello po, konnichiwa. Konnichiwa, Japan yun. Bakit ba? My body, my rules. Opo. Si Jello, tawan-tawa. Ay, hindi, thank you so much. Pinapasaya Opo, lang na. salamat po. Ni hao ma. Thank you, Titan Jello. Thank you so much. Salamat. Masaya ka naman, di ba? Opo, sobrang saya po. Siyempre, di ba talaga? Di ba? Yes. Ikaw ang bida, di ba? Yan. Opo. Thank you so much. Thank you po. Okay, thank you. Sabihin mo dyan sa boss mo, Kong Hei Pachoy, ni Ay. hao ma. Tsaka tapos lang po. Tapos na ba? Okay. Opo. Thank you, Diva. God Okay bless. po, Bye-bye. thank you po. Mga kabisyo, totoo lang real talk, bago ko bitawan tong call natin or bago natin bitawan tong programa natin, maganda po yung caller natin. Yes! Real talk mga kabisyo, hindi po gumagawa ng storya or talagang maganda po at magugustuhan talaga siya ng mga ibang lahi. Totoo yung sinasabi niyang vital statistics niya, yung itsura niya, totoo po mga kabisyo. Kaya po, wala. Talagang naglalaway na lang dyan yung iba. Wala ganun talaga di ba? Wala tayong magagawa. Totoo yan, kabisyo, kasi ako, sasabihin ko naman sa inyo kung ganon o ganon. Di ba nakikita nyo naman kung approve o disapprove. Yan, nararamdaman nyo naman kung okay o hindi okay, lalo na sa mga nakikinig sa atin Nagbibigay naman ako ng komento sa dulo. So talagang ito, approve. Maganda talaga mga kabisyo, kaya wala tayong magagawa. Gusto niya pong mag-enjoy sa buhay niya. May body, may rules, at wala naman po siyang tinatapakang tao. So, wala talaga tayong magagawa.
maganda eh. Masaya siya eh. Wala tayong magagawa. Anyway mga kabisyo, muli maraming salamat po sa lahat ng mga nakatutok sa atin and big shout out sa lahat ng mga chuper na nakatutok, sa lahat ng mga kabisyo natin na nagmamaneho ngayon at nakatutok sa 90.7 Love Radio. Muli, ako po pala ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, sa lahat po ng mga tutok, pwede nyo po akong makita tomorrow sa Dapitan Sports Complex dahil meron po kaming event ngayon na hatid saya ng 90.7 Love Radio. March 7, 6 p.m. sa may Dapitan Sports Complex po yan. Nandyan po ang Angkol Dagol, Tanya Chinita, Conyo Bicolano, Maratoni, Kim Chino, DJ Titan Jello, Rocky Terra, syempre ang ating kumikinang ulo na Diego Bandido at kumikinang ina. Walang iba ang nag-iisa, Nicole Yala. Mga kabisyo, at hindi lang din yan. Dahil meron din tayong mga special guest na mga makakasama at hindi magpapahuli syempre ang pinakasikat sa amin na mga DJ. Ito, hindi man siya DJ pero lagi natin siya napapakinggan, Kajot Pinong. Kajot lang. Yan, nandyan po siya on March 7. Bukas na po to. Mamaya na to. Actually, mamaya na to. Umaga na eh. Mamaya na po to. Kita-kits po tayo dyan. Kung mapapadaan kayo dyan sa Dapitan Sports Complex, kita-kits po tayo mga kabisyo. Nandyan po kaming lahat. At free concert po yan. Nandyan po ang Grace Note. Yan. At nandyan pa po ang iba mga artists. At magpe-perform din po kami dyan. Lalo na po ako. At syempre kasama ko rin dyan si Yulo. Ayan, ang ating kasama sa Chinita Girl. Ayan. Yan po, singer natin. Ayan, si Yulo. Ayan, nagpa-practice po kami ngayon. Mamaya po magre-rehearsal kami. Kala mo naman talaga. Kala mo naman talagang gagaling. Ayan, so mga kabisyo, muli, maraming salamat. Ako nga po pala, ang nag-iisang DJ Titan Jello na 90.7 Love Radio. At kayo po'y nakatutok sa #1 radio station, Metro at Mega Manila 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, kabisyo. Metro's #1 Love Radio. Basic!